So, hi there. Ito yung magiging task mo in the apprenticeship on online arbitrage. So, this is my login details. So, Poshmark, Mercari, and Citizen. So, this is your task. So, you will do this job for 5 days only. So, kasi mabilis lang siya and our goal here is maging familiar ka in listing and paano din ma-navigate and yun nga, the most important is paano mo i-list yung mga items. So 5 days lang siya and then list one product in Poshmark, Mercari, and Kidesen daily for 3 days lang. So one a day for 3 days. So, and then whatever item or picture you already used, please put in that in done folder. So like this. So I have folder here na done. So halimbawa, ito yung na-list mo. So usually makikita mo naman siya kung pare-pareho, no? So, yan. So, halimbawa, usually for pictures, 3 to 4 pictures lang yung ginagawa ko. And then, keywords lang talaga importante yan para mabenta siya. Okay, so, pag natapos mo na to, lagay mo na siya sa done. And then, you need to share listing every day in Poshmark. So, sabi ko nga, 5 days ka, 5 days mo itong gagawin. So, and then 3 days listing. Pero, sa Poshmark, kailangan mong gawin to. Kasi, usually sa Poshmark, there are clients na nasa 1,000 yung listings nila. So, I want you to be, maging familiar din with the sharing and parties. Kasi, madami talagang naghahanap ngayon ng Poshmark PAs. Okay, so paano gawin yun? So, start muna ulit tayo sa listing, no? So, again, paano siya? Magli-list, sell on Poshmark. And then, upload photos lang. So, title. So, itong pinakamahalaga. So, halimbawa ito. Okay. Okay, so halimbawa ito. So, pan siya, diba? And then, so, I think this is Levi's ko. So, kaya, minsan, inaano ko siya yung tag dito ang tinitingnan ko. And then, usually, nandyan yung, so, halimbawa ganito. Ang ilalagay mo sa hindi ko siya dito maano eh. Okay. I think this is Levi's. Okay, Levi's 513 yata ito, ganyan. So, paano mo siya ililist? So, halimbawa ito, Levi's 513, 514, parang ganyan, diba? So, Levi's 514, halimbawa, so, ano yung mga keywords yan? So, Levi's 514, so, anong color? Halimbawa, blue, or wash white, ganon. Blue. So, isip ka at tingnan mo kung ano yung mga description niya. So, ayun, pwede mo ito ilagay. Width 38, L 32. So, pwede mo yun. So, width 38, and then 32. Yan, for men. Yan. So, the description din is lagay mo siya. So, lagay mo yan, copy mo din yan. Halimbawa, Levi's 514. Pants, lagay mo din siya. Pants for men. Ganun. So, ayan. So, describe mo, ano siya. Usually ito,
gently used to mga to, gently used. And then, ano pa? Halimbawa, ito ha. Halimbawa, katulad yan, may slim, straight, no holes, no. Kasi usually naman ako, pag, or yung client, halimbawa, pag may mga holes, may marks, ano namin yun, pinipicture namin yun para at least alam nila yung details. So, yun. So, nalagay mo siya doon. So, no, halimbawa, in good condition, no holes or stain, so something like that. And then, importante din tong category. So, diba, pants, halimbawa pants, and then category. So, halimbawa, straight leg, parang ganon. Pero kasi ito woman, so dapat hanapin mo siya sa men's. So, jeans. And then, straight cat. Ganyan. So, single lang siya, and then size 38. Yan. And then, new tag. So, wala kang ilalagay dyan kasi hindi naman yun new. And then, brand, ilalagay mo din Levi's. So, color or blue or gray, ganun. So, pricing, ito pala. Usually, ang pricing ko dito, kasi nga, ano naman siya, for ano lang naman to, ano tawag dito, for our ministry lang naman ito. So, hindi ako nagsisingil ng mataas. So, pag pants, start ka lang ng 15. And then, ano naman kasi meron kaming, and itong mga, ang mga tops naman, like 10, or pwedeng start ka ng 12. And then, kasi, so, ito din, 12 din yan. So, basta mga tops, mga 12 siya. And then kasi kami naman nag-a-adjust and we give offers din naman doon sa mga nagla-like or nag-add to cart. So, pero usually ang mga client, nagbibigay din sila ng details kung magkano nila ipa-price yun. And then next, okay? So, yun. So, pinakita ko naman sa isang video, diba? So, ganun lang gagawin nyo. So, ganun din dito sa Mercari. Okay, so go here and then sell. So, again, pwede nyo i-copy-paste na lang kung anong nilagay mo dito. So, ganun din. And then, ganun din sa key-design. But ito nga yung gusto kong, dito ka mag-focus in sharing. So, kasi importante kasi sa Poshmark ang sharing. So, paano siya? So, punta dito sa sa my closet. So, sabi ko dito, Philippine time, dapat 11 p.m. So, mag-alarm na lang. 11 p.m. You need to share 30 shares. So, ito, for now, I'm just requiring you na 30 shares. But, for example, yung mga clients, kasi we can charge na halimbawa 500 to 1,000 shares. Pwede tayong mag-charge ng $100 to $200. So, depende sa kung ilang shares ang gusto ng client. So, halimbawa, ito kasi sample lang naman. So, ito, 30 shares to followers. So, paano siya gagawin? So, ito, share to my followers. 1, 2, so 3, 4, so, and so on, hanggang sa matapos mo yung 30. And then, sabi ko, 12 midnight. Kasi 12 midnight dito is 9 a.m. So, may party yan. So, titingnan natin ha. Papakita ko yung party. So, kasi pag, ito. So, ang parties, depende siya. So, katulad yan, today, kanina, 9 a.m. So, puro shoes. So, ito yung mga brands. So, activewear. So, pag meron si client na category is Nike, Lululemon, Adidas, and so on, i-share mo siya sa party. Ito naman, 12 p.m. So, puro makeup naman. Pag may makeup, i-share mo. Pag maternity, ito naman, 4 p.m. i-share mo maternity. Pero kung wala,
So, ang gawin mo lang, just share 10 to followers. So, the same thing din, paano mo malalaman yung party? So, basta pumunta ka lang dyan ng ganitong time. Ayan, ng 12 midnight, 3 a.m., 7 a.m., and 10 a.m. So, punta ka lang doon. Tapos, pag nag-share ka, may lalabas din yan, share to party. So, yun ang i-click mo instead of to my followers. Pero sabi ko nga, pag wala si client na ano, na what you call this, wala siya nung category o nung party na yun, just share 10 to my followers. And dapat din yung sharing, dapat i-rotate mo. So, halimbawa, ito, yung first 30 dito na share mo na. So, syempre, tomorrow, iba namang, iba namang items ang i-share mo. Ganon. So, at saka yun nga, kung ano yung pricing mo dito, ganon din ipa-price mo dito sa Mercari and Kidizen. And then, usually kasi, sa sa shipping, usually, itong shipping ng mga clothes, mababa lang naman yan. So, small lagi or less than 1 pound. And then, pero ito, nasa siya, nasa large. Pero sa Mercari, ang ginagawa ko lang siya sa kanya. So, halimbawa ito, edit ko to na. So, halimbawa, ito. So, yan, katulad yan, ganito lang yung description ko. Ayan, so, ayan. So, yung shipping ko, so katulad yan, ito, hanggang dito lang yung shipping ko dyan, ha? Ayan, kasi lang siya. So, ganyan, hanggang dito lang. So, pwede man manggayahin kung ano yung meron ko dito, kahit gano'n na lang. Okay, so kung may question ka, please message me, and thank you.